Adem manay sa at tubad-tubadiran aanday kakasalalag na sukatigro. Na inisaratra kanok na buruag na iya awalo wahlay ni. Paganay pa na iya kinagyo si Marjan Mimbalawag na tiyak na insyaAllah na tandang kano sa matano sa pamamakinugan. Tiga kan na tiodong ang oras sa kanay na maya may nadiya kan liya kaya nagyang kaiyang gugud na kan rakano pati inang kaakan rakano nagupati inang kakan ko ginawa ko na tiga kan apamakutang oras sa totoo sinyo ay akagkakuha itano si Isabuna na pamama kinagitano sa togat at pamamakinugan. Laboro nagyang kaya agama as ikwilian na kanon na diya ka nakatawa no may inang kayo. Agyang kaya agama na inutanog pamamakinaga kaswagama na aya ilayang kuron na tanto makikinang lantan. Gira punguguditan way nagapagayad na pamamakinaga na aya pero niyan na punggilaw pa na alim. Inong kapanditero ay makikinang lang tanos sawaga may kiarayaan na kialiludan. Waya kaya gila man di mamakalap na inuman daw pamamakinog sa agama kag ito iba sa iranon. Kiarayaan na kialiludan. So lagi dumimbalwid na mranaway ang mastera. Nasabag ko pero man kinanglang tanos sawagama. Kabenar na kiarayaan na kialiludan na ayabas sa uno mga ungangan na ingaran tasos sanang nadatak orang kanian kabadeng tao ko padian na di pada ko pasayan yan nagyo ingaran tasos sanang nadatak orang kanian pangiraw man sa pamamakinog aling masakitan ang nanadigabugang kuskano sa ibarat kinanglan tano sa agama alay minuto peray maranaw amiyaka to adun. Naisir na ka na, Muslim makari. Napagkararangit ang manabang wating hindi ka kilala. Apo ini usari pakabunsuan. Teo-teo ini Rasulullah. Ino nga panagpagisir ni Alim. Tunay ni ba, kanap no, katawan na kaswagama. Muslim ka. Nauway, naisir na ka. Minalangag ka sa kalindaro agama. Oto gitik pa kay siya, kagda mga puro. Milalangag ka rin sa kalindaro agaman, ay aparate ako ron, amada ka lamrana, wow pamakay pag-isya ako, naninig ka ginaw nga milalangag ka rin sa kalindaro agaman, at ikinaway alim na diyang bad mapakatundu-tundu. Napianggan ano di marata sa kapaganggan, akat nasisiron. Sama na nami agdami o, narakin ang lantano sa agama. Upamamangga dia kan mapepekirit pero ni masinari benda di makokondisyon si Marjan nagkapakay man apiagi ng witer ungkor kano na ibaling yung sawalay nakasana na makawayatra kano sa kapaganada ko agama nari umanantan inang lantano so agama alen inong kapeterwa na perap man masagit ada ay mamon. Nasuwa na masagiti yan, ay lede na masagiti ra. Allahu Akbar. Piray masagit sarana. Ada ay mamon. Kaya mata na tigang garina, oreano, kaya kamateron na di sila di itutulud. Pagi maminga. Na itotulod ka mamupod ka, mura ka na ako di sila. Namay ka mati na sila na isa ka masagit na sila di itutulud. Namay ka doon nagkapakay na tingin nagari. No problem. Singil-singilutan ubod. Prilay ako niyo, wag yung apkunag yun, naranaw raga tayo. Nabasi mo siya lanaw dito. Nari, samanan mga uripon wala na Peter wag na yakakakuha itano si Isabuna na pamamakin na itano. Laboro na tiga ka na suwagama na inutano pamamakin gakakinang na tano suwagama.
Di kano pagisuwa-suwa sa mga tawanan na di na ditero no po mi ako mas mga ulama. Inawaraw di sungaw to sigalim. Makabulog at toro na ko wala taala. Api ang magato sa alin. Di kano ro pagisuwa-suwa ka dito benar. O to ati na makabulog at toro na ko wala taala. Api ang magato sa alin. Lalakaw ka ati nga matoro wala taala nga. Tiyo di nga tiyang kataway nga pero ang kakwallahu ta'ala kahit betungon na wala ta'ala. Nari, ada man lagi ang mga pawal, malutan rumpun sige pawal ka kurata ginawaran. Miya ka masumang ulama ino wari di po maginag sa agama ini. To na ipetero niyan, piyagi atigyan umaga to sa alim. To na pinipetero niya na radiyang katonomian na giyo, ino warwari semua tigyan dari. Itanong buwag yung tigyan mamin ako sa surga. Ngari benar, panganita di ko na mamin. Allah, nari, samanan totoo sini, biya nga kapwa mamakinagak wagaman, o pamakagagangan na, nga di pakanday na kagiti ka kasabu-sabuting ano. Patot na pamamakinagutano, babay kulay, pagari kulay, na umana makaung pamanasi ko kapag mamakinagutano na totoosing kaambaling tano na aya patot na siya buto ka. Kaya sabutan ako to, pamamakinag ka, oriyan yan ang baling tano, kapadi-padi ka bo, napanama-namareng kay oriyan o kaya pamamakinag ka ng baling kasawalay na ada na siya buta ka. Digyan ko to, may aling at tanong na hindi siya nga panantay nga ranang ko to alim, daw no to atigin umay nang ka, kapagabaling-baling ako naman to. Kami ang mga sakuro na kayo mabuha basta aga mga panggalo baka nababudi panagalan. Gitu no. Kaya basaw no mga umangan nabadi turakan sa tawi pekaraw perhubungan na misagan sang sabarat. Basta agama. Ino to babudi panagalan nakagiya sa balas yan na utang. Kau pamalakas, dia kay mami. Berarti yang ano, pagi yang kaya mambu meranaw, prileo ni ba, meranaw ako mambu. Yang kaya meranaw, na ya parate ako ron, na basta ya limu-limudan na agama, gutab na pero na babudi ipanagal, na imano, kagi ya, inoto, kagi ya subalas ya nakas. Ugay, nagira amiyan na gumranaw, na ya balas ya nakas. Ito na di, gira ya balas o agama, na ba utang. Ugay, nagira amiyan na ginabalas nakas. Di ko katawa nga, di betuan na kaya. Berarti apa? Temele ngayon relate. Jadi pamamakin itu nanti nan makapopo nanti kumana. Isa do inapaw masirangol na. Prile ako niya wagi na may nga ilaya na ya. Sir kami sa Tambar sa Norte. Nagumibali ta amrelip so mrelip. Natira na tabi niyo sa bangko sa mga walay niyo na miyara-miyara tabang ko karsada. Na problema dago miya ko maarelip. Kaya pero ang araw na agama na tina sa kabu, kaya langaw. Nari, sama nuto mga urip no Allah, tutusing ngayon niyo, pamakin Korea niya na siya buta kaon. Ugit na upamap mangga pagiluta, amiyak wag amapian, oriyan o kaya pamamakin nagkana na siya buta kaon, na upamaka pagiluta na tutusing ka, apatot ka, na samiyan nagkaw na kaya sabutan na ka, nang gulalan na kakagiti dito ka pamamakin nagkana. Kaya lagi, gulalan na ka. Di bedem pagkamarasa mo dulu. Gitu manibasaw no maranaw, kana kapugusar tanong sa ngawasa maranaw kelipatan. Kay man to na madakala maranaw di sebut sa maranaw. Basa ang so basa maranaw adawari, kabanya sebuta. Natiro mo na sempre. Kaya niyan kesabutan. Nari, mga uri penuala kumasuitan ubo panamanamar kay samiya nagkaw na kaya sabutan na kaon na minggulala na ka kagyutu ititu kaya kuwain nga sabuna sa niya kaya timu-timu tanong. Digyan mo ta may aling tanong na di ka hindi magambuga. Pembalik na tigyan umapay ka pang usiat.
Kira mo siya pada sa storya, tinay patawala, api kumbu-kumbu. Di na misimbo yan ka, anatinos to na dapat. Nag-YouTube tiro na badumi ang marasa mo dulu. Nari, mininggulalan ka at napakaisa, Marjan. Ando manayay kaketo kawiyakan sa miya mamakin gako na adna siya butak noon na mininggulalan akan. Pakaiso to, natatano din ko, kasambag tano, aya kaketo kawing kaon sa miya mamakin ka na adna siya butak kaon na mininggulalan ka ami ako ka amapya na maalin yan so paparangayan ka. Maalin yan subetad ka. Maalin yan suswaswaing ka. Maalin yan sudadabiatan ka. Piyak kadak-dak lang no, nagira ang paguntol na rin mga pagarian. Nagyang mo tapitero ka kano sang tadi no, di ka pakatundu-tundu ka na, malagi-lagi dito sa maana. Maalin yan so paparangayan ka. Ina ko nang piyak kadak-dak lang, kaya nung abdi sa buta ka, titugan mo bulong. Banda ping geda-geda kanon napangalisaw bebed no to da kasabuti napakarere kan. Aya kaketaway kaon sa miya mamakin ka na at nasya kaon na mininggulalan ka na maalinian subetad ka na beanda aya kakesabu-sabu tiron na magay tanong sa ibarat. Kati ang mga ulama niyo, tunay ibarat yan na realem na pamamagin nga aya ibarat yan na miyang usiat si Ustad, miyang usiat si Alim, miyang usiat si Imam, na miyang nagkao, na pitiro ko no nabi, la yadkhulul jannata nammam. Ibarat kaya, manang tanong to, kabasa Arabo to, napia, di ko miso matao sa Arab, nasuli matao sa Arabo. Ibarat yan, tunay mana niyan, maalin yan, subetad ka, miyanag ka miyang usiat siya len, pitero yan na pitero kono nabi, di pa kasoran sa sorga, sosoro yan. Natunay mana to, ba kasoro yan, ari soro yan, nagna ka kasuro yan, kag titito ka pa mamakinag. Yan nagkarisoro yan. Pili ako ni uba na sangay niyan sa'yo. Yung titito ka pa mamakin. Miya nagkaya, di ko nakiya, pitero na bipakasuro sa surga susuro yan. Uba kasuro yan, nagin nakakasuro yan. Nakagiya katao ko sa maranaw yan, na baka dumamupukawulasi. Kami yan nagka, di ko nakipakasuro sa surga susuro yan. Aw na yan, mangkiyapita na miya uluka sa lupa na mi suro yang akmana. Ropatay mo dulang. Mata naman ako mapedi iban tayo, di kira may katunari buruang ng nasoro yan. Pati sila di magubang. Tinana, may ilay nga tingin din, talami lola kami ang nakuro. Di kira matatago ko yung dengan nasoro yan, na irada kaagap yan tinuki basaw na matang wala, sobra sa buti. Wah, kaya ni soro yan, nama wisa baraba, dari mamisu. Tengedemisan, magar keroma dan beta, penutudan yang sila, ngapara mabrok sila, sila ni maklos. Nari, may alan yung tayo barato. Banda pangali, na may tiyak, na dapang kasabuti, na ganapan tanaway kadua, ibaga tanaway barat. Sagyang ko to, pero na ka na maalin yan, subutad ka. Nagpumang niya ko kano sa rilao, kakagya masakit ya. Nanay no ka, basta man na kaya dayuan na bulong, na iawara niyan na masakit. Berarti yang ano, peresya sana na bulong agi ini, na isa awaraan niyang gariya, mapia bulong na masakit. Ngayon to, nabali ko na pananaroon ng mga lokos sa mapaitas so parya, nadita ka pamanaman na nakagagabulon sa sakit. Nanto na ni sa awaraan ng bulong masakit, na example yan, nagyang mo ta injection. Injection, pakaiso, bayira minit tabakar ka, nagyag do mga napakabulong. Ipigilin na kasobra sa rabulutan. Uy, nagira minipik na bulong. Narito nari ang limang ading-ading tero nakasakit yan. Magay tanok mampuruman sa ibarat. Pati alalay na turungan na naurasan na yun. Wadi ang katawa nga piya ke korpiu. Ari yung pakampatong tanoron. Pwede yung matigiri ang atalawa oras. Kenaka matawa ko rumutin ka. Miyang ako wakanong mapiya. Kamarat tasuk kilon tawa badeng kakalat tembang.
Tamo sumatirtang kaakyatang katangkaan. Kaya nga kapag mamakin na sa agama, nahirap pa kay baratang na lagi do cellphone. Kaya gira miya full memory na mata na kay abil nga di maghang, di kupinan. Oh, kalagin mo mo ngay agama, gira miya kata sudod na paro niya nga lain no mga untog sa tanakadurian. Di panatigyan na sa malam, malayat tayo dua, umatasi para kala pagampunan nun. Pure man na rin, pamayarin nyo gila di umat. Lango na kaya sumana na mas kita kay siyo. Alango na kaya sumana na mas kita na bulletin board na. Especially di umat, ari board. Na ay isa surat-surat especially gila na di umat tapangalala ano, na tatagun ra kalilid na alas 12 media. Nelen yun, tapangin nga man, pamusya ta kasang utama sigitira, nalawan nga so alas 12 media. Naed na tatatanga lang utama nga customer ka, mga diyom, nasa mo oras. Napakadeket tanga sa alaw, nakawala, kapya so di perlegetan, na di legeta sa deket tama tatagul. Nasisuba nga matanga, sa radigir mataga. Mata na ya, di makan bola-bola sama segitu na. Panay mana to, rasanan, ni subera. Ariyo, naso di perlegetan ariabin na matang wala ka mapako mabuter na, pagdudubudum na, ni totore na sa oras. Wala na ginabuang niya kali yung takin na ibit ka, natural to, dari. Ini society na dengan niya natango ka, takaturo-turo ka, kanto ni ka, wala ka guna kiyale, manamit ako na may popos ka. Nare, sama nang mangurip no Allah kung masuitan ito na ikadua ipangibarat tanaw. Ati alalaw, nagturuan na orasan na ya. Na, ikadua ibarat na miyang usiat si imam, miyang usiat si Allah. Pitero ya na pitero kono nabi, iyakum wal hasad, fa innal hasada yakulul hasanat kama ta'kulun narul khatab. Tabi ako mga ulama, tunay mana niyan? Pitero kono nabi, pananggilain niyo, suka pa kasiig, kamataan ko na suka pa kasiig na kaniyan sa mga pipiya amal sa lagi dinukap kanaw apoy kumakadgay tagon. Tunap manimanaw to, uba ka makasiig, ari makasiig, nagnaking ka kasi sigang ka ko sa lakaw di sa lakaw. Ino to, napukniyan su sambayang ka, napukniyan su diya kata ka, napukniyan su puwasan ka, la ilaha illallah. Yan nagkari, ganaking ka kaya kasi sigang ako sa lakaw di sa lakaw. Ngayon to, ari alim, nabakaw na itsukay. May kami po so September na may kakawasap sikya po sa munisipyo. Makasi katano so kayo kakanang ka. Nangapya so kosin. Nada ki mamuka maranaw kumana na buwid mo muputira ba? Di nung dito na makasi ganaking nga kaya kasi sigang ako sa lakaw di sa lakaw. Naikida na pendawa penalem. Iya kena kaya tigang kaganakang amia adi kakoron. Manutan orang na ipangarapong man sa tiga, kaya nga kapakasig na grabe man ay agdam na nationwide. Buwayang alin? Kaya ginataw nga na may adik sa mga kapakasig na lagid na mawid sa video. Bale na siya pwede na may promote, may promote na. May katrak na. Matang wala kakibag na bundak mbari. Pipiura rin, Allah, nare, pakasakit ba makasig, may nagkarigin na ting kaya kasi sigang ka ko sa lakaw di sa lakaw. Ino to, nagirap pakasakit mo na, uding lagin na kayo, uding patay. Ya kasakit to. Alay minong aptero ay patayakan. Nailayang man, yung kutuwa siringan ka, miya promote, miya babado ka, sisiig na ka din na miya promote na psikat. Udi na misikat. Miya kambalay na misikat, na udi nga genek kaya sa kaama kasiig na kana uba kapsikat, kapsakit ka. Pure na kayo, alay, minong kari, alay, peterua. Ipatayak na miya nakas kanyan napsikat, nas ka napsakit ka. Alay, minong kaptero
ay sakita ko. Nati di ka baka na sa awida akal ka sa ginawang ka. Na awida akal ka kikarumang ka. Na awida akal ka kung mga wata ka. Na isusumpat ka kung susiringan karo. Nabususiringan karo. Nabususiringan karo. Nalang na siringan na kay betak ikwalaw di kang beto ya memory. Kaya buabay labulang memory nga natugib. Napiya ka awid ka sa 32 gibo. Dimitaya ka. Iwallahi, kaya di mo mitek sa ka na migda ka na ino to, may stroke. Nare, samanan mga urip no Allah to singaw, binaking ka nga nakasisigang ako sa lakaw di sa lakaw. Ale, minuto, napakasakit na mano. Naino kang bata-bata, tano, anong tapakyaman na nga, di inggugulan na kaya tiyang tutungan niya, tano. Pakasakit na nukman. Ay, uding kabinak kaya kasi sigang ako sa lakaw di sa lakaw miya babad ka na ay resir sa kanon. Natutunag na ulungan sa nga pulaos. Nabututang ka. Nabututang pa na sobutot ka. Sa kapuang kakor ka na may susulat sa lawak mahpud na digad makuha. Huwag ka natapangin ka. Kaya nga kaya pasangira nga, biyututang nga, namimbuta pa siya bututang. Nariga rin, yan nagyo. Kapakasigaw, totoo sino ka, katiriyan sa mga pipiamal ka. Muriro na ya pagaluin na kan. Yang kaya kapakasig mga uripon wala na isak man na ya bang kito kang bata-bata na bang kito kang grupo na bang kita iwayawanan niya nakapagingat. Nagira ino, ira mi subrad na kasi si ganyan ko sa lakaw, di sa lakaw na kaya pasangiro na miyang ako ko kano mapyan, wala ka, ipisugo yung pangkwala kasi si ganyan ko siringan yan. Ipisugo yung pankwala kasi si ganyan kololotihan. Kaya pasang ano, alay mandaman na ikipsugo niya nung kwala na ito, ya Allah, itatap na niyang kwala, di indua. Ya Allah, pangningkor ka ako ang kaon, si prinsipal, nasambiin akong kaon. Allahu Akbar. Ya Allah, pangningkor ka ako ang kaunsit sirman, nasambiin akong kaon. Kaya grabe yun na. Alam mo na pa kaisa, Marjan, babasti ka pa kaya pangningkok wala, ma-prinsipal ako, gusto sa lakausan na ma-chairman ako. Ino di ka pa kay, pero ang kakwala, ya Allah, pangningkor ka, ma-prinsipal ako. Ikaw na putigo, ya Allah, ako ang kaon. Akanabuto ka pa mangning, akapakatipo. Nari, samanan mga urip no laban, do to miya karere ko, pilay ako niyo inshallah na di ganun gawang gila ayat taman ay dapat yo, napili ako niyo bingo isang na ila di ako di mangusiat. Nakatawa na kanila miya kang bukla. Tiga pure, ay may tepe nga di na ngaya College of Quran Islamic Studies. Kataw na kanila miya kang bukla, upo na ako mga ilay sarilo sa tulungan. Ay dito di signal, alem. Maka di ako sa pungganggaban. Kasi nirakam niya sa sangam. Sarang ko kakagigilo ang nariyan. At hindi man no, tumaring tanong. Na! Sumumpat at tanong, mga uripon wala. Ito na ano ni sumpat tanong ron. Pakinang katanok wala. Giyang kaya kalilimod tanway. Panguyat tanway ko mga ginawa tanong. Giyang kaya kiyaway na katanong. Giyang kaya pagarit tanway sa katirwaon nakapatay. At madaso ka pa kasi, at madaso ka pa katepo, at madaso lang mo na maratao. Inshallah, naipumiyat tanong ko mga ginatan, nagyan kaya, kapatay. Hey, mga mga dato, baling niyo sa walaya pala tanong dumpetay. Kaya nagiwari, kaubad na, pawal na tilig, kapawala kami. Pero wala na alim, saan naligo petay, kang tanong may kalender. Amatang wala kay estimitang nun, nabilangin niyo sa magatos ragun, na ipuni man to, kag yung malilimod sin, para tayo na dud na lang buon, kung yan ang magatos ragun, padakuro. Nare, palayatan upetay, alem, inong kapeterwa, na ipusang kuwa dalilang tanong, kag yung kaya maranaw, na gira dalilian, na lagi dudis kumpiya dupan na. At ginabagdaginan tutur sa padi, na nga nadi panutur niya rin.
Tunay dalil. Sudun suwalay mitero na ayapitero yan. Kullu nafsin da'iqatul maut. Surah Ali Imran. Mitirop mamperuman suwalla. Kullu nafsin da'iqatul maut. Suratul Anbiya. Miakatlo makatero ikatlo na suratul Ankabut. Kullu nafsin da'iqatul maut. Ilan yuman kaya pasang ini yang kukapatay na miakatlon yan matero kukuran na talwas sura na lagi-lagi sa term. Tunay man nagyang utapitero Allah. Sulang manubaran niya napalapalaya din pagkataam sa kapatay. When napirisir sana tabi ako mga ulaman o pamakagitik mo na tanong lay dumi masakit akapkag damaw na. Nabanda masakit akapkag damaw. Nakiroon tanong sulang ulamwan ng mga tao na palapalaya din patay. Nari, baling niwanan salalaya palapalaya tanong patay pakaisa aliminong kaptiruan na pamamakinadong kabariang kaib sumpat at tanoron. Tunonon, pakaisa. Kunay pakaisa. Pag-isa ako na, sabag na mo kay pindagdaw na rumapiyangap ka sa butero no. Tunay pakaisa ka. Anda siya mga kaada to. Anda si nakaba, iya gusto kaya pakatundu giran. Napamamakin gang isang bagit, kauto sirandan kokobor, agi berasan sirandan kokobor, Allah. Ano siran to? Kauto sirandan kokobor, alagi siran og paganto na nalaya kokobor, apna yung kairan kokobor, na. Yanag ka. Ginapagaw kita mo sa kasandagan na tanto no manatiranog ka parwap ketik sa ngairan maniman to nagtik sa ngairan. Hello, pupriparado ka dengan wisu di mapitan na sakap ni kuburo. Allah, nari mangurip no lami yan nagiwan da siya mga dato anda sinakabay kauto deng kokobor. Penayang kairan kokobor. La ilaha illallah. Pakaisip man, alim, andebus matatabuso kubur na pamamakinagang ka, na ayagariya kalilid na sang kumangay tadua kayo, sana kumangay tadua bentong, sana kumanga rurusan. Grabe na, ini tawgi na no? Allahu Akbar. Ano to sa kubur? Siya kumangay tadua kayo, siya kumangay tadua bentong. Alam to napan, darpa na nami akan lebol butang. Di ka napukal ka. Wala ko sa kanil pag-isi niyo na wala ka tarotop napukal ka. Tunaryo to darpa na nami akan lebol butang. Kau badap manapawal na tindag ka pa wala kami at tiruan yan alam. Kanaki ba maributang sa kubur ka nakatapangi. Amay ka na matay. Na temporarya dindingalian nga pangasulak ang kusiro dindingali na dindingalian tanong kan may layo pero niya na di malibutang kagda kanong pakaisaw pa makapraktis sa dindingalianon ba may kamakon na pero niya na ale matang wala kad na pelorisiton na manadudulon ipigilan na kasobra sa pisa adukot na totoo singal yan alipa mo yung tanong sa ginotano kuburan na nadarapa at tawan-tawan. Yan nagyo. Kuburan na nadarapa at tarambisa. Ito na alimi mga tawan-tawan. Alam, ito na yung mga tarambisa. Dad na padagawang kaskabo. Allahu Akbar. Kadaon sina ka. Daon si karumang ka. Daon sa mga mata ka. Daon sa mga tunganayin ka. Daon sa mga dayo ka. La ilaha illallah. Kabang kabus di katawi ay inuit ka no mga tunganayin kaninikidi karam sa dudul. Abi yung kubong ko sang kairan na pinggag ako ta kay rampan. Nauriano kinyo man iraraka kubur na piyak at takili di kairan ko sino mo dindingali. La ilaha illallah. Nauriano
oriano kaya pangatang ilider kako sirong dindingali sunggir bo kubur na dinindingali ang kairan na imanto na aya realities ta dindingali na simento panagi mga dato napakasisilo ay pandari ngayon to naparadad na kesputan na ka kapya lagi dia akala apa so na mata nga pugulunan nila o ba nakasputan ka nandan ni kaya lapalapat yan at yung butang bunang kairan na disiram di mamagetong nga bagas kangon sa may namiya kang buhat laboro ni gida amiyatay natakot lang ga kapkusik ni ram say mami mo pakagupeeng ga inotwar ya pias tiga miyanay ta nasarasan ni dalam niya nagkakunot wa tutulo Allah nari miya nagkal ito to singang utang ababaluin na darpa tawan-tawan darpa tarambisa inuit kairang kukubur dinindingal yang kairan at tiyang butang bunang kairan niya kuwa kamapya urian yan nasukya tambu nirarkan yan din nakiyapan no goodbye kataungad na ginawang ka miya nagyo inawang kairan man tamatangwa lang apya si karomang anak busan ida panamapanon namiyaw na din Ila na di pa nagkaya ng mga lolote yan, ida, kaya yan. Ida pa naman, nang yung nagad na tinipili ng kapsyawan ng tanah. Nari, miya nagyo, ustod nagyadar pa tawan-tawan no, kaso dun so kaya pano yan na inawang kaira, nakabad na tigak na miya si maiway ni lubang. Na oriyan o kinilubang ano yan, kaya pano na guminiraw so pagarin yan, guminiraw so hatayan, si karoman yan, baling ano dun kasi ako dun pagiga, ba't na miya to niyo? Sang na para tayo na nakabukod na dunia. Nadamihan ka na balagi doon na nakaimimilubang napigwa tayo na talabi doon lang kasi ako pagi ko. Kapag mambuan ng manggulo doon, nakikita mangusong ang bumukila ng bata-bata. Baling ano lang, talabi doon lang kasi ako matira na di magapalay na. Eh daw, tuwang ko, tumasak ni niyatay. Bukag. Naray, yan na yun. Ba't na miya si Mayo? Sigur ka nun, ada. Kapit tiga ka na maparuad na matong ko isa kong bata-bata at pero niya nabaling ano doon kasi ako doon pagiga. Na-estimate ako na tiyo na baanda-andun ni kapanan ako rin nga na primo na pakalibutan. Takbo. Bako masawarin na siya sa timan ni Napas. Inokay ni, may kakiyawakan niya. Diureo. Tiyo di ka mamupakaraw sa mong orinigo nun na. Bako niyo di pagunutin ako pa akong walong Adi ka bakaraw migo sa kwarto, ada pendegan na. Mga orang, saya kan matang usah. Ini ba ada pergi. Mana may reso barong misteri ya. Oleh ko nga siya nga barong misteri ka mana sih malang ako nagkutan ako sa ratagi na. Tagi di ba kasi rito na ako kasi kami ko na. Nari, samanan mga uri penwala kuburan napiyaki ng karagatan wallah. Api pagpanguya tatano ko mga ginawa tano. Kati amagan mo mga talo ka raso. Ini buat pagilya sa relosyo kamay ko na inimbinay mga relosan no. Kati ando man yan nga pre-relos na natorbo eh. Tonono na rin maali mga nadinga dito ron. Mga uri penwala kuburan na nandun ni kaya panutulong ko hadid nandun ni kay betadang ko tao ko dindingale kapag witang kukubor. Dindingali. Isaig mo doon sa nga nadindingali yung mga loks na sundok. Nandun ni kay betad nun na may karangod na awida niran na penggura o. Yung utamiyate na penggura o. O kon mga bae, mga dato mapia kaya patay niyang kapakasorga na yung penggura o kaya kadimoni upamakap mana yang utan yang diteron mga uripan wala lang gagaanan ako niyo kay may kay patay na piyakilay ron sa kasurgaan yan na ganyan din nagkalanatan nakakuan yang kasurgaan yan pangnintan ko wala may kamamatay tano naman din na yaman dingan tano ko masaapagwitan tano ko kubur tano ay malalagyan kaya pagaritan no custom na sumiyado na ikumasa kaya pagwit kaya witang ko kuburin Yuto sumala iya mahal. Ay daw, pag bumili siya ko timing. Nangay manarialim ka! Oh, malo mala iya malo. Kaya buka pa ka man sama sige, na dua buka.
Amay kagyut ha? Nando ko dun mga uripan walay karora na unsag yung uto dinding alin nandun ni kilakad nun na pangguraok. Ay din yung konditero na mga tumanayakan. Ay mga dayuakan. Pelumbatan ako niyo. Pelumbatan ako niyo. Pelumbatan ako niyo. Handa ko niyo ipagwita. Allah. Inao pa makagaparo na ibat ka petipu. Ngayon to na, kay man mabuko di sa karatalmot na peki ilero so kanarakaan yan na, mataya din na. Nandiyan dito na palumbutan ako niyo. Ando ko niyo na ipagwita. Naayagari ni sumpat no Rasulullah si kumanan yan. Nagyang kuto ko nakapagpakaguro ko yan. Napagkanaguto ulang wano sahi. Nayago di ro baka nagaysa at tutur na subuso mga dinabuso mga tao. Kau ko naman nagira nagyang kuto karata kapagaguro ko yan. Lasaik na mapulang-pulang siyan sa karata kapagaguro ko yan. Allah ngari miya nagyo to nini kobor manang tanon to nagyang analima di nga ditero na kobor na kuburan na di ka ko agugud to na man agugud kenapa may kay pelubeng sumiatay na ku na mapasang ikang gugud na dinandi gugudan sa kobor kau ba ka tiles uba katagoy sa light di ka ko agugud. Aba may kay na inay palabong kami ang ako na di gugudan sa kubor. Hay kubor, digrihol diraya. Tunapan, hay kubor, kongresmanaya, gubernadoraya, presidente aya. Kawallaw wapya presidente o din yan lamda. Yan nagyo. Kanabaro pa mga papel. Ikala kay di pelum. Kala kay da kadato. Kala kay tamo. Kau penuh ke kau gugud na miyatay tanwa da mga posisyon yang katanya di kobor kanang ka. Kada buah kadato iyan. Nari, mga uripan walay ni panguyat trakatanwin yung Nabi sallallahu alaihi wasallam kukiyat tiruan niya ron. Eksero dikra hadimin laddak. Tunay man nagyang epitiro Nabi. Pakandaklan niyo sukatatadmin niyo kukapatay. Yan nagyo? Pakadaklan niyo sukatatadmin niyo kukapatay. Kenapa ya maano to ami ang ako kano mapian babon na isok ya nagang kasangaya katero na binebser ya mapian na madakla katatad mi ko kapatay na mimbula-bula tano si inauriano kya pa ko mga sawalay na amo untuk di gadung pagatorog naman ka na may korota ka meses oya wa ina wisudi ubud matay mapita na may korota ka tanggap gawan ako na wisudi ubud na matay mapita kenapa gyuti maanan ya nami ang ako kano mapia ko po man gyuting gulaw lang ka nami ako ka sa sakit ka di nga mi penggana-ganata. Alay, tunap si manang ka na naisa ka sa buti sa nga napitero Nabi. Eksero, dikra, di minladar. Pakandaklan niyo, sukatatad minyo ko kapatay. Uri panwala, babay kulay, pagari kulay, ding ka din pakalilipate. Luyaan sa gundan, marawaas sa marandang, niyo ka sa mendaka, napatay ka din. Kasalabuso kapatay, pupalidan-idasan, dalidasan tao, na maraw talita maraw, na may panalaw na sadar, kadiyan di ipipasadar. Tatadming kalalayon. Inuto. Na may kalalayon, nakatatadman kasukapatay, na igari sa gariyak kaya alo yung mga ulama, miyang ako kada mapen, na ako na resultan yan, nakasugo ka, ginawang kako simbak, wallah. Giti resultan yan ha? Naku kuno lalayon nakatatadman kasukapatay na kailangan ka kasaparan ka ginawang kako kapanggalubok ako mga kalalalungan giti resulta niya no pa makalalayon nakatatadman kasukapatay. Ay mga ulama na isa kaya panutulay ranon na namiyang gulaw la arap yan sa dinyang kalilipati ko kapatay namiyang asa din sa unong tunay man na unong diyang kuto maputi pumbungkus kumiyatay piyamasan yan din sa unong yan nasin yan din natatagwa ko lalayon napkailan yan nun kaan para din yan din kalilipatan so kapatay buat namiyang gulaw lang namranong api adna kainutan Puro. Kaya nung nga dito nga, pamasa ka sa unong.
Nasigap tatago sa sala, napupunta yung araw Mani-mani karakanan to na ini, unong. Kinapiyaw do, putay, nadigap ni mananalo sa putay. Wala tayo naman na wala di nung kapong gawin na sumiyatay na. Di nyo siya tigil po niya, robon siya tayo sa walay, bunay niya mawalay, ina. Nari, miyan nagyo, alam, tunapan, miyang gulaw la ko, piyang ababantugan ko kapatayan yan, di kalilipati so kapatay na kumialot sa kubur na sidang kurusuan na tuwa kaya. Katawa na ka, balat yan na tuwa, nasidang tarusuan yan na. Pakaisa, tunay arapian ro, panog na melemen sa kubur. Napupulanuan yan sa aking may sakawala ko, yan ay, kubur. Dito yung mga ungan niya na. Napanik man na mele naman sa kubur. Napkauyaw-yag yung utamarata plano niya nga pagkilinan sa kubur. Kalabas sa kaya buwang katawan ka kubur na ila na miyasa na kami akaunot ka sa kubur. Kaniyang pagunot. Nari, mga urip na wala. Miterod man so Nabi sallallahu alaihi wasallam na manapitero yan. Wakafa bil mauti wa ida. Tunay man nagyang epitero Nabi. Kaya tangka ang kunso kapatayawasyat. Miya kaampal so kapatayawasyat. Tunay man ano to. Pagpangusyating kaaginawang ka. Inawantan mo magyang kaya pagritan wa kustom pakasurgan wala natuto sini wa di mandi pagamagnuan tawara katanok man itundugod. Yan lagi yun. Nada nga maranaw mamuna utagter unak na bod na ki mamupagumba kadindi pakatundu-tundug no wala kaya mga siksa yan sa maranaw yan ada ki banibun pagaloy na. Sudun suwandang dudumaalin. Maluy tanorono ka para masaya. So miagad to seeds sa Marawi. Pagaiso, miyakang gayo to wasyat ko mga to pagagamakan, wakikala mga biyo kita Marawi. Pataw oron na doon maling. Ngayon no to, namagaya kong masay barat ka kami, wana gumiro so pakan gabunda ka kaya limbi, sublaw. Sinsa nga kayang babakuit, ay Marawi na ako mamu, ground zero ako pan mismo. Kaya nga kayang babakuit na temporary shelter board, na tialwan na ko ira. Alam, seminar kami si. Tiyak na ando siya na, tira nga temporary shelter, diyak mo niptero no. Tiyak na ito na tinaparagip ko yata na nga mga bakwit. So yung ako kira, kaya maraw-mawaro, iparaking ako, niniliang na nga seminar ako na matang wala, benda dama 20 atawro. Agito bibi mamakin. Pamakabnara maimusim sila ng utasimba, kakagiyat tiniuba sila ng wala, na magmamarayaw tatako, pumamakin nagriran suagam. Natunapan, tiundugop man o mga typhoon. Kapag idaraktan man wala, paduga makano ka ba man mustahil na korotak na dunya na pasapasaan ko. Kaya ito na, ito mga typhoon. Sumiyagudok tano subinta. Kataya kaya masa-masa na sa ngayong ito na madal mo. Ito na panarialin. Sumiyagod sa mga linog, miyangaulog sa mga masagit, la ilaha illallah. Ima ito na sumiyagod sa COVID, virus. So nga kung masagito to niya wala ang ngadilan na. Panabagi ngadiwagi ngadilan to. Dagi ka matang wala nga so masagito na so nga may bub ko tali-tali ron na si Imam Abu Bilal. Lima-lima siran. O sa pwede man ama pa na masagito. Ipigilin na virus na. Makambo nga na positive. Nagatangan na positive. So makita ko na positive. Adi kakal ako, la ilaha illallah. Nare, samanan mga urip no Allah, iyuman tanaro na miyang abububudugan, waka na ba umano gawi agi ni pakauriang korono. Samano to na miyag damyo, to na ipakauriang tanaro na isumpat tanaro, palapalaya tanong patay, na prepara din yung sukapatay, katoto siniwa sukapatay, nagpakataling umanak panakaw. Surprise. Benda, pamakabutir ko tanong na, palitan o putay na di mapanad na benda isang patanong na ito, totoo siniwa, kailangan nakaprepara doon sa kapatay, kapataling mo sa kapatay na panakaw. Surprise. Kalababi purang bunong ko malakol mo at nagpaka-receive ka sa text nga niya na, hello, papatayin kita bukas. Kanaba natawag, sino to? Sa malakol mo, ito nga dyan mapotay abugas. Panimanan niya na realin, surprise ake, panakaw, lalayon na kuha ng naibarat, api at tiyakan matatabuan sa sunsum na kagyang kaya mineral water, upang makagiyot yung rasyan. Ando ni masa sa sunsum na kanagiyot yung rasyan, inadur kaw malakol maut, kang bunuong kaw malakol maut.
Yan nagyo. Preparaduan. Apa na ka? Ato na ibarat yan na rin. Bundet na miya si Mayoro no? Ad nakigari alo miya lakaw. Nasi ko bipurang ganat na di mangin sarat. Mga wata ko. Meses. Pipiya-piya ka no kadi ako buhay ni matay. Alo miya lakaw. Napira ka oras sa abil na ipumbaling ka ambulans kami atay. Nari benar? Kanabuhay apere miyang gulaw-law no? Gataw sa niya sa tutul. Mga maranaw. Dumiolog siran sa Hajj. Pulsa yung riran, lagi dingan airport. Kaimbaling sila na isa ka Fortuner na miyakras na makatawa sa sisiba miya tayo. Di lang katawan, so kapatay ka pa na ka, o pa makakatawin yan. Pamakaskabs na tirawar ka. Pagiligang kaki, na makaw mga sa Robinson, nasa din sa makanang ka, kapag na tiraw nakarakad na Robinson, uwi na may kambalingan na patay ka, pagaraw ko. Matangaw sa kanapiyat, padung na itirod na iligan, na ibugay ra ka. At tiro nila na alay, marakad na iligan, na may kambalingan na patay ka. Bumakaraw, na sumranaw mambudi sira ka, kaya nung dito pungi. Matala bilolol, may kanya sa laka di kumiyatay, di kumiya ka siyorte. Ano mambudi sira ka, narim? Nare, may nagyo, tunap na rin. So kapatay na pagkataling umanapan nakaw. Ad na miyang gulaw ladad na gdaman dad na sakit ko patpulwa panyakit na yabuwa minito kaw na miyabrag na dadang praw-rawti. Kore kaya? Anak yan diga ang goron. Di na paler niya piyang okita. Anak yan diga ang goron. Kaya makaw na di na di panutur na kiabing. Aribor. Alam di na tira na miyatay na muntod na di magi manunutulan. Balikan ni kita di manunutulan sa reaktor mamu di kan gaya tirapan. Nah ini na tinggalin di manunutulan na duminingin. Nah yang kaya dungin namanya stroke namanya tay. Tari miyan nagyo. Sakana ino ka di pagaman kakatawa na ibu patay na kung takararandutan. Takin iba piya sa kapag alam na talawa lapat na siya sa karatalam mo takabis. Pure man. Tunap na realim. Suka patay na kailangan nakapreparaduan. Inuto, pagaw masuka patay na panakaw. Adong pamanami katorog, nauriano daw pankatorog na psinga. Di isa bendi sendag, di isa belaw. Orian yan natiurog na kay mapita na pupukaw na bangkay kami atay. Allah, kaya tiyan dia gak ngorong ini patay na natiurog na damakano na babuda ma 20. Wallah. Kaya kapag ito ko meron na makaw kami kwento na di na kami ditiro na rin. Di nga miyatay na tirog na dumakano. Nasa ka na kanabarakan matag tutulugan na tunudagan ng misan mismo. Miya kamong rang na pakiwataan sa tunod misan sa karoman yan. Si sa emisyon na totorogon. Kaya mapita na minitar sa pangan ng si karoman yan na ba misis yan. Na kahit na niya mapasad so ipapitiran na namin yung sakit sila pa umangaya pa nagpita. At hindi na mga demistira ka na yung baburo niya di pa ka si uman niya besari naman nanunggaw kami ang mapat. Nari, sama na niya siya butsi na mariparadutan. Nadali lang ko pumano kami ko nagyalipatan ko. Wama tadri napsun mada taksi bugada. Wama tadri napsun bi ay ardin tamot. Katironan wala. Da ko tawi ba niyang katawi mapunggulaulan yan mapeta. Gudi katawan no ginawawan de kapantag ya kapatay. Nagpimana na mga ulama na sukunso kapatay na pagkataling umanapan kao. Isa na preparadutan o. Sama na so pa mga mata ka o reparadu ka. Naman isa na sumbagan niya na ginawa niya nga guilty. Madakala diri paradu matang wala. Pure? Di ka alam minong aptero na magay ko sa ibaratan ni pangawariang ko ron. Ito na ibarat yan. Madakala diri paradu. Ito na gawi kagiyo. Isnin. Kaya kabati ka sa Quran. Term na pengiroded nalim. Ngayon ito, daman na Quran namin. Inay pagisiwa ka na abid na madakal na di pangim na ka banda tina pamarang ba namranaw da Quran nila wala ka na buya miya kapirang kasagod wala da Quran nila tonapan pamaramay na ni mamadakal na di para dua tonap na rin miya kasuduga kakagiyo na panapkis mo ginadama na rin ngayon ito kudalis ako manatigin na rin tunay man ako kudalis kikita di pago kita na kudalis ako sa langirong yan ina akong pagalo yung kakasuduga ka mahalaga na yung amal. Inamarag na amal na kahit di ka makapsuduga ka kalubatan.
Di niya nga to, nag-itir kaya nun, di ako ka mapera. Hindi ko ka ako na logihin na rin. Sa mga pendidar ako, nag-gerda. Nasa mini pamamagay ko, patok, kapapatotan, nag-itir ako. Tunapan. Paman, nagpudsin na no, ginawa, tanong ka, practice sa'yo. Tunapan na rin. Miya ka sabut ra kagir. Pero nakaraan na, matang wala ka, nahisi. Aso miya gudus, wisning kagir, na doon makagirawa, la ilaha illallah. Kaya so miya kaysa. Sisiman, tiga bendi pero ka mabisto ka. Nari benar? Allahu Akbar. Gibu ka giro ni la ilaha illallah. Doon yan magaga ko, miya ka 24 hours. Na dapat ako ay bumito ko, napakalangaw man iban ako. Baka pakahirap ko ka pa yung apasi. Baka pila ka lang ay, miya bubun ka, Peter, ang napiya matatabo sa sumsum na kang mineral water. Baad na ka pa di, mapapadala mo kung malako lumaut. Wala sa tanong, wala sa madang lamapya. Ngayon ka ba tanong niptalan, di tanong po di makatutuna. Kasi kung mga kalilimod ay sa pagkababayan wala ko man sumanay ang pumbanding nun sa Quran, na pumbatian nun sa Quran, mga urit mo Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.